Howdy mga Paul G! Welcome back sa Paul Dance Vlog, and today's video ay gagawa tayo ng spicy chicken wings. At bago yan, at kung bago kayo sa channel ko, huwag niyong kalimutang i-like, i-share, and subscribe. At hit niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video ko. Let's go! Luto na tayo. So, kailangan natin ng chicken. Then, we'll add tablespoon of salt, of pepper,
So, narito na ang ating spicy chicken wings with a twist. Nagustuhan niyo ba ang video natin? Kung nagustuhan ninyo, please like, share niyo na rin ito. And kung may gusto kayong ipaluto sa akin, please mag-comment kayo. Thank you very much for watching and kita-kits sa nating video.